Mananawa, kadlanan ni tinaban, nilalang mo ang lalaki na si babae na kabay mo, ikandili ka ng kondisyon para sa buhay ni magagong, pinapakiti niya mo yung banal na babae mo niyan kasaruso sa iyang agong, sa sakramento ni matrimonyo. Papasayaro kasi sa iyang aguman kapanuan sa iyong kondisyon, kaya ni sila mag-uma sa balaog ng pagkamot ni magagong. Kagulangan mag-umagulong sila sa iyong konsinda mauma, kasi magaran sa iyong konsinda mamundo. Pag-umagulong sila sa tabang na itinataw mo sa ila sa sinalibo, kasi maramang lumida na ikadanay na yaon sa panahon ng pangataito. Magpapilulog sila sa iyong kateripunan ng simbahan, kasi mano sa iyong mga saksi sa kinaban. Magurang malulog sila sa kaibahan para sa ilang mga kabibig, kasi makabot sa kanya ng daming tuwing Kristo na sa mong kabuhanan. Hallelujah. Yesu Kristo ang kabuhanan, ikanagagsala sa iyong mga apostoles, katulimungan ibinawalan ko sa ito, at sa mong katulimungan itinatawag ko sa ito, kaya pag-iinaan sa mga kasalan ko dahil pagtulog dyan sa iyong simbahan. Kasi papagkanin ko na siya mapatulog at ipagkabulog. Susunod sa iyong kabutan, ikanagabuhay sa ikanlado. Sa kapanahonan kan mga panahon, ang katulungan kan kapranan, danay na mapasok. Mapatinarawan ka mo yung katulungan. Uyaan kordero ka Diyos, uya na paparakan makasalan ka kinaban. Palalanan mga ilapot sa pamanggitan kordero. Amen.
Amin kita. O Diyos na makapangyarihan, ang sakripisyo na sa imong itinulot, sa mong itinulot, kasi na yung kalistiya na sa mong pinagirasaan, makapagsubugon ka pagkakaon. Yan nila si Diyos, yung magdarasa mong kaan sa imong tabang. Kung Kristo na sa mong katuwangan. At nila si Diyos, hindi mo niya na ilako ituan sa sakramento ng matrimonyo. Ano dito sa ito, magkakunahudan ka mo sa lobos ng trono, kasi sa tulungan. Kaya ika, Leslie, kamutan man sa iyong agong, si Arnel. Lugod ka maging marahil na agong. Magganay ka sa pagtubod, sa pagkakuot kasi kabanalan. At ikaw, Arnel, mahal mo ang iyong asawa, si Leslie, kagaya ng pagmamahal ni Kristo sa kanyang banal na simbahan. Pagkidamayan siya sa banal na pagkatangkong sa Diyos. Kahit kabarangan mapasa niyo, itatao ko ang suling pagpindisyon para sa mga magagong. Si Kristo na kabarangan sa mga nagdalo sa kasalan sa kanan, bindisyonan ka mo ang sa inyong mga pamilya, sa inyong mga katuon. Amen. Si Kristo na po sa iyong simbahan sagot sa katapusan, dahil na karoon sa iyong pusokan sa iyong pagkamuon. Amen. Siring sa pagkabot ni Nindo sa iyong pagkabuliwa, pagkasabay ko sa iya sa kaumahan na siyong paglaong. Asin ko ito na tulog ka Diyos na makakaman, Ama, asin na natin sa iyong Espiritu Santo. Nakaw sa kapuninungan ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Ngayon, alam ko ang hindi ko ang sa